Hi guys! Welcome back to my channel. Today, I'm so excited with this set. Why? Kasi guys, ang laki neto. Maniwala kayo, ang laki ng box. Look nyo guys ha. Nasa 12.8 inches yung box. Can you imagine that? Ang laki. Box pa lang yan. Pero pag yung figure, nang tayo matatawa. Pag bukas natin later, we'll see kung gaano kalaki. Okay? So, I'm going to unbox. One Piece Ichiban Kuji Master Lies Wano Kuni Loopy! Ayan. May dalawang version siya, guys. This one is si letter A. And the other one, tinatawag na last one. We'll see later kung anong differences nilang dalawa. Alright? First, ituturn ko muna kayo sa napakalaking box. Look nyo guys, yung kamay ko. Ayan. Ang laki, diba? So, umpisa natin sa top. Medyo madumi yung box. Hindi ko pala nalinis. Ayan. Sa top ng box, ganyan yung top ng box niya. Ayan. Okay? Then, harap niya, wait, kita pa ba? Ayan. May nakalagay Ichiban Kuji. Ichiban Kuji, Master Lies, One Piece, 20th anniversary. Then, dito nakalagay A price. And, of course, this one is last one. Tinatawag nilang last one kasi parang special. Kumbaga, ganun. Ito yung first version and nag-re-release sila ng special color or special version which is they called it last one. Disclaimer lang guys, bago ko to ituloy. Wait lang. Ayan, disclaimer guys, hindi po ako professional toy collector or professional na nag-unbox. Kung ano lang po yung nakikita ko, kung ano lang yung knowledge ko na mabasa ko sa Google about this line, yun lang po yung sasabihin ko. Kung may pagkakamali man po ako sa mga parts nila or sa style nila, pagpasensyahan nyo na po. Okay? Ayan. So, on the first side, ganyan siya. Ayan. Ito yung first side ni Loopy sa price A and then ito naman sa last one. The back part, ayan ang back part niya. There you go. Red yung kanya dito. And eto naman ay black. Okay. Last side. Ayan. Ganyan siya. Okay. So, tatabi muna natin si last one. Unahin natin si price A na napakalaki. Ayan. So, wala naman siyang akong tape na nakikita. Okay, very easy na lang to guys. So, tanggalin natin siya dito. Of course, pagbukas mo, meron serial or box number on the top inside the box. Then, ganun. Naka-clamshell pala siya guys. Ooh. Ang laki. May tape siya dito sa unang side. Ingatan ko lang guys, sa isang bukas na lang gagawin ko kasi baka mahulog siya. Ayan. Labas na lang natin yung mga parts. Ito yung kanyang base. Ito yung kanyang handle sa weapon ni Loopy. Then si Loopy. Okay. Wala na akong ibang nakikita. Wala na siyang ibang laman. So, definitely tanggalin na natin yung plastic nito, guys.
Ang laki pala nito. Medyo mabigat siya in fairness, ah. Okay, pasok natin siya dyan. Then, i-insert ko lang to guys sa box. Wait lang guys ha. Naayos ko lang po. Para maganda po yung background ko. Ayan. Okay. So, di ba natanggal ko na siya kanina? Ito na siya. Ayan. Then, ang gagawin natin is kabit muna tong handle ng sword niya. Napakadali. Aha, napasok ko ba? Okay. Then, yung base niya, yun, nung patay tayo. Hindi ko nag-google. Dito ba siya? Siguro naman sa left part. Sa left part siya nag-match eh. Kasi parang imposible naman dito. Ah, imposible guys sa right. So, sa left part ng paa ni Loopy siya ilalagay. Ayun. Ayan na siya. So, ito si ating price A. One Piece Master Life Ichiban Kuji. Wano Kuni Loopy. Focus mo. Tada! Ay! Meron siya dyan, stick. Ningunguya. Kita nyo ba, guys? Ayan. Focus mo kay Loopy. Nakapokus sa box eh. Ayan. Ayan ang kanyang ang Wano Kuni style. Ganda! Clear yung base niya, guys, ha? Clear. Ang markings ni Loopy, saan makikita? Nandito. Okay, sa left leg, back part, neto. Ayun, ang kanyang markings nandito. Malapit sa base, okay? Sa left na part ng dulo nitong damit ni Loopy. Nandun yung markings. Itong straw hat niya, guys. Ang ganda. Okay? Okay, yan ang kanyang pahaki, ang kanyang pa-effect sa kanyang right arm. There you go. So, ito na si ating cute at poging Loopy. Ganda! Okay, next natin. Itatabi ko muna to guys, ganyan. Kasi medyo, pagbukas ko na lang saka ko ibabalik si Loopy, ha? Wait. Kita nyo yung box. Ang laki ng box. Nanliit si Loopy. Ayan. Mamaya ko i-adjust yung camera. So, next na natin itong si last one. May tape pa to, guys, eh. Uy. Hindi na bumagsak si Loopy. Wait lang. May tape pa siya, guys, oh. Patanggalin ko lang. Yung isa kasi wala ng tape, pero MISB. Eto, we'll see. Wait lang guys ha, hindi ko pa natatanggal yung tape. Okay, the other part. Ayan. So, buksan na natin. Oh, ito pa pala. Wait, pag-separate na natin. Parang nahihiwalay ko yung cartoon eh. Ayan. Pag-iwalayin ko na para hindi ako mahirapan. Inside the top of the box,
Ayan siya. May serial number po doon sa taas. Serial or box number. Then, pagbukas natin. Ayan. Baba ko kaya konti yung camera ko, guys, para makita nyo. O, wag na. Ayan siya. May clamshell siya ulit. Ito siya. Wait. Isang part lang ulit bubuksan natin ulit, guys. Ah, hindi ko ma-open dahil may tape pa ulit siya. Wait na. Ah, hindi siya tape. Ay, tape nga. Okay. Ang ano niya, guys, ganyan siya. So, yung base niya, kita niyo ba, guys? Oops! Ito yung base. Then, parang naka-plastic or tape pa dito sa handle ng weapon. Ayan o. Wait lang, guys, ha, pakita ko sa inyo. Ayan. Remove natin. Then, remove na din natin si Loopy. Then, tanggalin natin siya sa plastic. Wait lang. Ibabalik ko siya ulit sa box. Oops, sorry guys, nag-shake yung aking camera. Alright. Wait lang, guys. Ayan. Okay. Then, ulit ang gagawin ko, parang ganda nito. Ibalik ko muna si Loopy na una para nakikita nyo. Ayan. Ang gagawin ko ulit is, kukonek ko muna yung weapon niya. Alright. Madali lang siya napasok. Eto, medyo namumula-mula si Loopy. Okay, namumula-mula siya. Compare mo doon sa isa. Parang natural color lang. There you go. Na-slide ko naman siyang mabilis yung base. Ang ganda! Ang ganda nitong last one. So, let's see. Ayan o, para may papula-pula siya. Yung kanyang skin. Skin tone ni Loopy. Then, may mga dumi. Hindi naman literal na dumi, guys. Ha? Black design sa effect ng kanyang suot ni Loopy. Mga black dyan. Tapos, yung kanyang weapon, tingnan nyo, para na siyang may black bronze na siya. Compare mo sa isa, papakita ko sa inyo, literal na gold pa. And yung kanyang yellow na tali dito is may black dirt or black design. Tapos, ito kanyang back part. Ang kanyang markings ulit nandito. Ito, nandito yung markings. Kita nyo ba, guys? Ayan siya, nandyan. Okay, itong kanyang straw hat. Okay, ito kanyang kamay na may effect hockey. Alright. Ayan, pag-compare natin yung dalawa, guys, ha, para makita nyo. Closely. Ayan. So, sa mukha, definitely,
Walang pagkakaiba po. Sa hair wala, sa kamay wala, sa dibdib, of course, meron na. Darker po to. This one is light lang yung kanyang scar sa kanyang dibdib. And makita nyo naman sa damit, may mga black effect na yung kanyang wano style na costume. Okay. Sa paa, may kita nyo, oh, mamula-mula na to, mamula-mula to, and then this one is natural color. Tapos sa weapon, tingnan nyo sa weapon, guys. Wait. Dito ko na lang siya hawakan. Ayan. Kita nyo yung difference nila sa weapon. To ay gold violet. May pagka-light violet. Ito naman ay bronze. Bronze gold dark violet with white stripe. Ayan. Tapos may black-black na siyang style. Ayan. Then sa straw hat, definitely may pagkakaiba. Darker na itong isa. Ito ay may pagka-light ng konti. And the stripe of the straw hat, iba din. Ayan. Parang maroon na yung isa. May pagka-dark red na. This one is red pa. Okay? Same naman yung buhok nila. Walang pagkakaiba sa buhok. Sa haki, wala rin. Kita naman nyo yung haki. Or yung kamay niya. Ayan, wala. Sa hair, walang pagkakaiba. Sa costume, definitely meron. Ayan, papwesto ko lang guys at bababa kong konti yung camera para makita natin. With the box. Pagdikitin ko na lang. Ayan. Para kita. Ganyan. And ganyan. Wait, bababa ko lang konti yung camera guys ha. Wait. Or layo ko na lang pala. Kasi malaki yung box. Ayan. Wait, kita yung ruler. And, of course, may measure natin. Hindi natin makakalimutan yan. May measure natin yung figure. Okay? Kanina, ang measure ng box is 12.8 inches. Ito na. Ang size ng figure ay... Ang height niya. Height niya muna is... 8 inches! Kita nyo guys, ang laki ng box, ang liit ng laman. Eddie, wow! Choke! Tapos, ang kanyang wide. Okay, ang wide niya, mula sa paa hanggang sa base, nasa 7 inches. 7 inches yung wide niya, guys. Each, 7 inches wide. Kasama po yung, kasama tong harap na paa niya, papunta doon sa dulo. Sinukat ko siya from the tip. Ayan, wait lang. Ayan, para makita nyo. Ayan. Para may idea kayo pag nilagay nyo siya sa cabinet. Okay. Ayan na siya. Ah, maganda to. Maganda sobra para sa akin. Ayan. So, hindi ako nagkisising binili ko to. Wait lang. Ayan. Kung tatanungin niyo ako sa presyo nito at this moment sa pag-upload ko nito, ang price po nito, this one, si Master Lies letter A, is nasa 2K po siya. Sabihin natin nasa 1,800 to 2,000. MISB po yun ha. Pag loose nasa 1,400 to 1,500. Okay? This one, ang MISB ko po kasi siya nabili. So, medyo pricey. Itong si last one, 2,500 po. Pero, hindi pa rin po natin masasabi kung ano yung current price niya. Kasi paiba-iba po ang market price, guys. So, kung ano man yung sasabihin ko dito, possible bumaba or possible tumaas. Depende po yan sa pinagbilhan ng seller. Magbabago at magbabago po ang presyo niya. Tapos, kung ako naman yung tatanungin nyo, which one is better? Kung isa lang yung bibilin nyo, then, ako, igagarantee ko sa inyo, go for this one. Itong kay last one. Kasi, very detailed po siya, guys. And yung effect niya, maganda. Para sa akin, ha? Pero, kung gusto nyo pa rin po ito, okay lang. Or, mas maganda, dalawa sila. Pero, kung isa lang po yung bibilin nyo, I'll go with this one.
Okay? This one is much better for me. Ayan. Dito na po ako magtatapos yung aking unboxing video. Please subscribe naman po kayo sa aking channel. And pakilike na rin po yung aking video. And lastly, don't forget to turn on the bell button para updated kayo sa aking mga ipopost. Thanks for watching, guys! Bye!